It smells so good. Hi guys! Welcome back to my channel. It's Melanie here. So ngayon nandito pa rin tayo sa Uzbekistan kasama ng aking jowa ball na si Seraphim from Russia. At kung tinatanong nyo kung ano itong nasa harapan ko, ay nako isa lang yung green tea. Mainit. Bagay yan sa malamig na panahon oy. Dito sa Uzbekistan, pag mag-order ka ng tea, ibibigay nila sa'yo isang pitsil kaya sabi ko sa kanila, bigyan mo ako ng isang baso yung maliit, pero ang binigay sa akin isang malaking tasa ay nako, paano natin tuubusin ang init pa naman. So para sulit yung oras magba ako habang pinapalamig ko yung green tea. At tsaka nag-order din pala ako ng lugaw, socialong lugaw nila dito guys, oatmeal, hindi galing sa kanin galing sa oatmeal yung lugaw nila at saka nilagyan pa ng orange at saka banana. Uy, social lugaw with prutas. Ano kayang lasa? Ay, naku, ang sarap pala. O, oh, ayan, tapos na kaming mag-almusal. Ang bilis, ba? Diba? Bago siya sumakay sa sasakyan, may pahag muna ang Russian boyfriend ko. Ay, naku, ang sweet naman. So, ayun na nga, sisimulan na natin ang paglalakwat sa gustong gusto ko talaga mag vlog dito sa Uzbekistan guys kasi napaka safe dito kahit magdala ka pa ng cellphone, kamera, or laptop sa gilid ng kalsada wala kang dapat aalahanin kasi mababa yung crime rate nila dito at saka yung mga tao dito mga mababait and hindi sila makikialam sa iyo at saka ito yung kalsada di ba ang linis wala kayong makikitang motor kadalasan sa mga ginagamit nila mga sasakyang oto at bisiklita. At kung tinatanong nyo bakit yung mga kahoy ng tanim nila may mga pintura na puti, hindi yan ordinaryong pintura. Yan ay special na pintura para protektahan yung kahoy sa mga insekto o mga langgam. At saka ngayon nga pala ay 3 degrees Celsius ang lamig. Pero hindi halata kasi umagang-umaga. At kahit malamig siya, mararamdaman mo pa rin yung init ng araw kasi umagang-umaga pa dito. At ngayon, samahan niyo ako, bibili ako ng tubig sa convenience store. Pero paano ba ito buksan? Uy, naku, nga naman. O, oh, diba? Ah, ganito pala. Slide pala siya. Sorry naman po, hindi ko alam. Yung tubig, 10 pesos. Gusto ko sana bumili ng tissue. Pero hindi ko maabot. Kaya wag na. Hayaan mo na sila. Ngayon, tapos na ako bumili ng tubig. Ang saya ko, di ba? Kasi hindi madali bumili ng produkto dito, guys. Lalong lalo na kung hindi ka marunong mag-Russian or mag-Uzbek. Yan yung language nila. May mga locals din naman na nagsasalita ng English pero malimit lang kadalasan yung mga kabataan nila dito. At 'di ba sa nakikita niyo, patuloy ako sa pag video kahit naglalakad ako. Ganyan ka-safe dito. Kaya dito na kayo mag-vlog, charis. So ayan na nga, habang palakad-lakad tayo dito, ang ganda, guys. Para kong nasa Europe, pero ang Uzbekistan ay located sa Central Asia. Baka akala nyo, lalakad lang ako ng lalakad dito ha. Ah? O hindi, may pupunta na ko. Pupunta tayong bazaar market. Nakapina yan sa Google Map kanina pa. Pero yung bazaar market, kailangan ko siyang lakarin ng isang oras. Oo, lalakad lang ako para ma-enjoy ko din yung mga infrastructures dito at saka yung mga tao ang gaganda nila. Yun para bang features nila, yung Asia na may paka-European. Parang ganun. At dito nga pala, ang dami nilang public park. Kaya kadalasan sa mga tao dito, especially sa mga bata o mga nanay na may daladalang mga bata, pumupunta sa park para maglaro. At huwag nyo naisipin yung labi ko. Nadadry yan dahil sa lamig dito. O, oh, ayan na. Papunta na tayong bazaar market. Pero, agoy! tiba sabi ko sa inyo kanina, nakapin na yung location sa bazaar market sa Google Map. Ay, nako pag-check ko ngayon, guys. Hindi bazaar market yung napin ko. Yung napin ko, guys, bazaar carpet. Napakatanga na naman. Ay, naku talaga, Melanie. Sa susunod, hindi na ako magpaplano kung saan ko gustong pumunta. Lalakad na lang ako ng lalakad ng kung saan ako dali ng aking mga paa. Uy, magkatunog yun ah. So, ito na nga dahil sayang yung isang oras ko papuntang bazar market na kung saan nasa bazar carpet ang napuntahan ko ay lalakad ulit tayo ng isang oras papuntang bahay. Uuwi na lang ako kasi tinatamad na talaga ako. Pero bago muna ako uuwi, pupunta muna ako dito sa isang mall. Hindi para bumili, kundi para mag -CR. Paglabas ko ng mall, agoy, may KFC, nagugutom ako. Kaya yun, pumasok ako ng KFC. Pero wala kong dalang maraming pera, kaya Ah, nag-order na lang ako ng isang hash brown. Charan! First time ko makatikin ng hash brown, guys. Ay, naku, ang sarap kahit ang init. Mahilig talaga sa mainit, no? Diba, ang ingay ng mga tao dito. Isa silent mode na lang natin. Ayun na nga, pagkatapos ko kumain sa KFC. Yung hash brown nga pala, tag 6,000 Uzbekistan Zoom. So, parang ano yun, mga 30 pesos lang yun ang mahal isipin kasi nga thousands yung pera nila dito. Pero pag i-convert mo sa peso, hindi masyadong kamahalan. At saka oo nga pala, hindi ko nabanggit sa inyo kanina, ang dami palang trains dito nasa subway. Pero hindi ako sumasakay ng train. Gusto ko talaga pahirapan yung sarili ko eh. At sa mga gustong bumisita dito sa Uzbekistan, ay nako, wag na kayong magdalawang isip pa kasi ang ganda dito, napaka-safe pa. Aside sa safe siya, para kayong nasa Europe kahit na sa Central Asia kayo. At sa mga nakikita nyo sa paligid nila, walang mga chismosa. Kaya magagawa mo kung ano yung gusto mong gawin ng walang nakikialam. At update nga pala, 9 minutes na tayo papuntang bahay. Hey, nako, nakakapagod talaga. Pero pinili ko to Walang naguto sa akin kaya magdusa ako. O papakita ko sa inyo yung view ko. Ang ganda, di ba? Ako eh, kaya pag ako sa inyo punta na kayo dito. Syempre para magbakasyon, di ba? Tsaka yung presyo nila dito hindi rin naman kamahalan, kaya okay lang. Sabihin niyo sa boss niyo or TL niyo, boss, vacation leave muna ako. Pag hindi kayo papayagan, ay nako magsiklive kayo. Bigay lang kayo ng med -cert. Pero syempre, joke lang. Ay oo, oo nga pala, dumating na tayo sa munting tahanan. Ang saya ng pakiramdam ko kasi hindi na ako makahintay pa na humiga sa kama para matulog. Ikaw ba naman maglalakad ng 4 hours pero tanggalin na natin yung sapatos at medyas natin. Ay, ang baon ng medyas. Apat na araw na itong hindi nalalabhan. Nakuy, wala akong pera pambili ng bago. Pagkatapos, tanggalin ng sapatos, itong bag na naman at saka itong plastic, ilalagay natin sa tamang lagayan. Abay, syempre. O, oh, yung bag ilagay sa sofa, yung plastic ilagay sa lamesa, very good. Ay, oo nga din pala guys, nakalimutan kong sabihin sa inyo. Isang buwan kaming titira dito sa Uzbekistan, kaya kung may ipapabili kayo sa akin, ay nakoy, isulat nyo na yan ngayon. Kahit ano isulat nyo, wag lang snow. Ay nako sino ba namang tanga magpapabili ng snow? Magpapalamig na lang kayo ng tubig dyan, gawin yung yelo. Tsaka durog-dugin nyo, ay nako snow na yan. At bago ko tapusin ang walang kwentang video na ito, ay nako gusto kong magpasalamat sa 304 subscribers ko diyan. Ano bang gusto nyo? Libre ko kayo. Ay nako pag-uwi ko na lang ng Pilipinas. Kain tayong siomay. Ang sarap kaya ng shumai. Lagyan mo pa ng rice. O ba diba, meron ng shumai rice. <laughs> Ay, sulit yan. Huwag kang mag inarti Uy, libre ko na yan. Pero sa totoo lang guys, habang nanonood kayo sa video na ito, mag-subscribe naman kayo eh. Ano bang ginagawa nyo dito? Pag ayaw nyo mag-subscribe, ililigpit ko tong cellphone ko sa basurahan. Ay, naku, joke lang. O, ayan na. Bye-bye!